At ito po yung tulay dito sa may Kahilong 2. Ayan o, wala nang nakaharang na barrier. Mayroon ng mga no, road markings. Ito po yung Kahilong 2 dito sa Panganan. Railroad crossing. At ito na. Ayahay na dito, mga kasika. Iniagan na siguro ni Kapitan na buksan to dito. At sabi ng mga gwardiya dito, nasa Kapitan daw yung budyat para buksan dito. Ayan po yung Labores patungo doon. Maganda na rin po yan dyan, dire-diretso sa may simbahan. Maganda na yung kalsada niyan. Ito yung mga barracks nila dito, tinanggal na, mga gumagawa. At ito na lang sa part na to. Bukas na rin, mga kasikap, wala na rin doon. Counter pa dito eh, one way nga to eh. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kasikap. Nandito po tayo sa kahabaan ng Paco Santa Mesa Road at ayan po yung dulo ng Section 2A mula dun sa Tomas Claudio to PUP Santa Mesa. Dito po yun, no? Ang dulo ng Skyway Stage 3 Section 2. At dito po sila magtatagpo ng Section 2 naman ng NLEX-SLEX connector. So mag-update po tayo ngayon, mga kasikap, dito sa may Santa Mesa Station at check natin kung ano na yung progreso dun, no? Hindi lang sa NLEX-SLEX, bagkus din sa NSCR. Ayun po yung sisilipin natin. So, time check po tayo, 6:20 PM na po. At kakaout ko lang kanina sa work ko. At ito, habol tayo ng update. So, napayin natin natin. Tara, let's go! Ayan, makakasikap yung dulo ng Section 2A. Galing po yan sa Tomas Claudio to PUP Santa Mesa. Dito po yun, no? At bababa po muna tayo dito sa may Maui OSS. At magtutungo tayo doon sa may ano, sa may stasyon ng PNR dito sa Santa Mesa. Grabe ang tarik dito, no? Itingnan natin kung ano na yung mga latest na progress dyan, hindi lang sa NLEX-SLEX, bagkus sa NSCR o North-South Commuters Railway Project sa PNR. Sisilipin natin kung totoo nga bang may giniba na, no? Dito po yung hilera niyan, no? Yung PNR sa gawing kanan po natin. Ayan. Mga kabahayan na yan, inuunti-unti na rin na gibain. Ayan, no? Boom! Ayan pala yun, yung mga ginigibang kabahayan. Problema natin kung saan tayo magpapark. So, ito po yung PUP University. Ayan, yung Polytechnic University dito sa may Santa Mesa. Kanan tayo dito. At ito na yung rail track ng PNR. Patungo po yan doon sa may Section 2A ng Skyway Stage 3. At ayan, meron namang mga ginibang bahay dito na may kanto. Lalo na rin dito. Wala naman akong nakikita ang pagbabago dito sa may stasyon maliban dito sa bahay na to, dito sa may corner na may Antipolo Street pa ba to dito? Parang hindi na tayo, no? So po yung Ramon Magsaysay flyover sa dulo. Ito po yung rail track na PNR at ayan po yung Santa Mesa Station sa unahan lang po natin. Bali, nilinis na nila, no? Tinanggalan na ng mga damo-damo sa may paligid ng riles. Ang ganda na ito, oh. Ayan yung trolley. Bearing yung nagpapaandar niyan. Eh, no? Bago po kayo makasakay dyan, kailangan nyo munang mag-book ng ticket. Ang galing! Ang galing! Joke lang. So, magkano kayo pamasahe dyan? Di pa ako nakakasakay niyan, mga kasigap. Kahit pobre akong tao, di pa ako nakakasakay niyan. Pangmasa yan. Dos ata o bangis. O ganung saglitan lang pa pera ni tatang. O. Hanggang dun yun. Tatumatawid po yan sa may tulay. Yan yung trolley na yan. Tumatawid yan hanggang dun sa may tulay. Sa may Zamora. Yan, nasiraan na ata sila ng gulong. Naplatan. Gulong! Parinig kita sa mukha eh! Idol!
Magkano yung pamasahe niyan patungo doon? Ha? 20 ang pamasahe mula dito? Hanggang doon sa may Pandakan. Ah, doon sa may PNR din. Estasyon. Nakakadiretso ba yan dyan? Opo. Marimar! Hindi nga, pwede yan? Oo, oh, bungas oh. 20 pala. Pered yun, 20 pamasahe. Ayos. Benti daw ang pamasahe per head. So, mabilis lang naman tanggalin yan. Iangat, magaan lang siya in case na makasalubong mo yung tren. Ayan, nasa mga, ano ang takbo niyan, na mga nasa 120 kph yung top speed niyan, makakasikap. Tinalo pa yung bullet train. So ayun mga kasikap, ang gagawin ko naman ngayon, nakasilip na po natin dito. Balik tayo at bye-bye natin yung section 2A. Ayan, nakaliwa ulit tayo dito. Dito mga kasikap, dito sila magdudugtong ng section 2A ng Skyway Stage 3 at NLEX sa SLEX. Okay. Grabe, tarik. Barangay Development Center. So, dito yan, oh. At ito yung update dito sa may Section 2A. Mula yan doon sa Tomas Claudio to hanggang dito. Naitirik na nga. Tamporing na yung mga pier dito. Makikita naman natin. Ayan, oh. Maliban dito sa dalawa na pinaikutan ng sheet pile. Ito yung nahuhuli. Ito yung nasa kanan natin, meron ng rebar cage. Dito naman sa unahan natin, yan, meron na kayo po. Lalagyan na nga nila ng forma yan. Eh. Tapos ipoporing na. Ayan na lang naman yung dalawang nalalabi. At ito na, single lang naman yung mga pier dito sa patawid ng tulay. Kasi hindi sila magdo-double decker dito sa banda sa may tulay mismo. Dito nila padadaanin yung mga pier dito mismo sa Center Island. At ito po yung Pasig River. At ayan, daming mga nag-skateboarding ngayon. No? Inuho. Bagsak ka dong. Hindi bumagsak. Ang kagandahan dito mga kasikap, ito po yung sinasabi ko sa inyo yung good news, no? Lalong-lalong na sa mga naka 4 wheels at naka motor, syempre. Hindi nyo na kailangan kumounter pa dito sa gawing kaliwa natin dahil open na po dito sa may flyover sa kanan. Mga kasikap, pati papakita ko po yun sa inyo. Papa 4 wheels at motor, pwede na po kayo dito. Dumaan dahil open na yan dun sa may Labores. At hindi na kailangan mag-counter doon sa kabilang flyover na lubak-lubak. Dito, hayahay ang inyong kinabuhi. Ayan, makiinis. Tataya po yung NLEX SLEX. Ay, mali. Tataya po yung Skyway Stage 3 mga kasikap. Makikita natin yung ganda ng mga lamp post dyan sa taas. Ayan, no? Napakaliwanag. Sana maliwanag pa yung buha natin dahil gabi na. Ganito po yung style ng double decker dun sa may PUP Santa Mesa. Ano na mga kasikap, dito po tayo dadaan, dire-diretso po tayo. Hanggang dun sa may northbound ng Quirino Avenue. Ano, sa baba. Yung mga pakaliwa po dito, patungo po yan ng Santa Ana. Pero marami pa rin kumakounter dyan, no? Siguro hindi pa nila alam na bukas na dito sa ilalim. Eh, no? Sa taas. Marami pa rin nagka-counter dun. Mas maganda nga dumaan dito dahil hindi lubak-lubak. Unlike dun sa taas, lubak-lubak. Dapat lagyan nila ng stoplight dito, no? Para safe yung mga matawid patungo dun sa ilalim. Para hindi magkabunguan. Ayan. Dito pala mga sikap, tinakpan na nila dyan yung
manhole na bubulwak ng tubig pag malakas yung ulan. At ito po yung tulay dito sa may Kahilong 2. Ayan o, wala nang nakaharang na barrier. Mayroon ng mga no, road markings. Ito po yung Kahilong 2 dito, panganan. Railroad crossing. At ito na. Ayahay na dito, mga kasikat. Pinayagan na siguro ni Kapitan na buksan to dito. At sabi ng mga gwardiya dito, nasa Kapitan daw yung udyat para buksan dito. Ayan po yung Labores patungo doon. Maganda na rin po yan dyan, dire-diretso sa may simbahan. Maganda na yung kalsada niyan. Ito yung mga barracks nila dito, tinanggal na mga gumagawa. At ito na lang sa part na to. Bukas na rin mga kasikap, wala na rin doon. Counter pa dito eh, one way nga to eh. So ito na mga kasikap yung northbound na President Quirino Avenue. No, diba? Hindi na kayo kag-counter doon sa pag-ipot at malubag na flyover doon, no? Sa kabila. Kung patungo naman kayo ng Quirino southbound, ay mag-U-turn lang kayo dyan sa may west. So para mga kasikap, dito na po natatapos tong vlog na to. Maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa aking munting YouTube channel. Sa mga kasikap natin na di pa po nakapag-subscribe, yan. Mag-subscribe na po kayo at paki-like na rin po ng video nito. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Sulat ang kulat ng mga blanco.